mga friends. Strolling miss akong amigo. My friends, my sister. Bantay-bantay na to, kay basi watay dako po ba yata helmet. Kusin masad packet tadi ha. Di ba yata ano motong motor. Ada tagi. Asa lagi. Ya udah kayak illegal laging na dia. Dire lagi ro. Dire lagi sige gid. Vlogger man na. Agya ng nurse dia. Alala yawa ka. Ya Allah mangina. Makada ko ha. Gakos. Step daw tay katong mudikit. Iska step. Pila din. Salang. Kapila na? Sitso. Isutso? Ah, napay sukli. May balik ka. Ha? Balik ka. Pwede. Lain mo. Yang adra ba? Kawagon na nagkalit. Bita, ay, stay helmet, lisensya, oh, na. Lokata dito 18 mil. Hey, what's up, Mahuli na may humanamay palit, oh. Ano to? Iska step. Pero iska step po basta na dia.Adaw mo dito sa Venus of Romtown. Let's go, Jomer. Sa Jover today. Patay na ang patrol. Ha? Patrol la. Kailan ba to, guys? Si Jomer to, hari ng kanto. GRP. JRP. Kaya ako mga kauban rin, mga kaibigan ng mga tanga. Ay, masamang vlog. What's up mga vlog? Kinsa ni motor ba? Kuha ang diri ako. Kakuan na, Chadi na. Nagdayoy, padokdok. Padokdok to ito. Chadi shot, oh. Kailan mo na? Oh. Chadi shot ba? Pada Packers Chadi ba? Kailan Chadi? Ha? Itong Chadi shot ba? Katong ana-ana, power mo picture og mga kuan. Picture og mga motorcycles. Diba? Chadi yun, ano? Chadi, oh. Oh, kita ka na. Chadi na! Chadi ba? Shot! Chadi shot! Awer kaya na picture motor guys. Ayun, balik niya. Dapat sa imo sa inyo sa dapat focus lang sa akong face. Dapat focus. Limpyo-limpyo ng mga ano. Joy, maka di may picture. Vlog. Sabi mo. Gusto kayo kang padagan ng motor, no? Hey, gopo ng Teo, eh. Yung na in army na. Ha? Yung na to in army na. Exarim na ko. Ayan, looy mo to. Ha? Looy. Ila in army sa exarim. Kukuron ako. Ayaw lang. Kailan ba daw? Wala po. Ayaw. Ikaw. Ano siya feeling na gwapo kayong motor? Vlog na Nico. Okay na na. Ha? Makadagit aman chicks ni mo. Hanay. Ingana, boleh ko magpagwapo, boleh ko motor. Ikaw bar. Unsay motor, unsay ko ano mo? Dagan po kag chicks. Iya kay sa kagwapo kay motor kay makadagit man og chicks ikaw. Wala man tayo chicks ibutan man ta. Ay ana dai. Ako ani mo ha kanang good boy. Good boy. Basta miyo. Pakboy. Gago pang trabaho. Ay pang sagingan. Daro magana mo rin. Daro jud mo tanawa lagi kadakan man. Basakan. Gago. Pati siguro kukuha ni mo. Kinakaigong kukuha ni oy. Basakan na. Gago. Awir ah. Anong kailangan pa man ng trapuhan? Trapuhan daw guys. Ikagaruhan na yun. Oy kayo ba? Wala na mga natuloy trapuhan guys. Ano hindi mang lood ba?
Luod din na day. Di pa lang tayo ulit sa tumbala yan eh. Montage na to gamay guys. Wala magana video ra kay na. Atong i-montage gamay ang ay unya na lang siguro. Unya lang siguro ta mag-montage katong na yung mga lahat mo abot ng mga hydraulic. Abot no. Hydraulic. Itong ano ba? Lagsik. Abot to ba yun? Ha? Uwi noon na. Kanay may power yang motor. Kanay relo. Tay oras par. Yawa ka vlog na. Power kaya. Wala po dire orasan no. Oras. Kuyawan yung mga motor ba yoy? Wala orasan. Na may mga orasan. World clock na sa motor. Gago kuyawan yung mga motor no. Ano yung orasan no? Palit po yung anak ba eh. Itong alarm clock ako ang gusto. Di siya ko niyatag si mo ha. Ngayon ka? Ngayon ka sa kong sticker? Ay, manis ako. Jan. Chadi shot ta guys. Thank you bye. Chadi shot. No? Hey. Mana ako pa picture kanina kay kabalong unlimited ra kayo atong naong dili kay ma-expose sa isa ka sa uban no. Dapat isa ra jud ka tong kanin jud no. Ako bali-bali din. Dala man. Okay na ka par? Kalma na kayo. Kayo, akong lalay mong balayo, kay mahurot ang Tagalog. Basta na yung naliti, masunod na po. Talikod na mo. Sana po. Bahala sa makasabot mo sa dili, oy. Huwag mong lubagin. Huwag mong lupagin. Lumulupag kasi. Yung model natin, okay na ba yung model natin? Yung uyab mo. Ha? Okay pa rin. Okay. Okay pa rin. Huwag mong tangkain dyan Di kasi ako tumanaw kasi nababalaka ako. Inayin na si kami, i-vlog mo. Pamudili mo. Wag. masira ang buhay mo. Ginoo ko. Hoy, dapat na laki. Si Jason si Tagalog. Di Tagalogin. Si Lumagi. Dapat Lumulupag to, no? Nahurot yung batas. Hoy, dapat ikaw tunga. Ikaw tunga. Kaya na YFC tirada ba? Yawaan ninyo, bahala. Dukol mas mag-record mo. Okay pa yung lubagi natin. Okay ba? Yung model natin. Ayun ang model natin. Oh. Kasi mababalaka ako pag uwi ko. Baka maawayan ka. O, maawayin ako. Awat, di ka rito. Nagsugod mo na rito dahil. Mabira kong job diya. Ano?